Oh, inas mamali na ma, magpahit og siupaw, duha ka buok. Nagsami ko yung doy-doy. Nakaw, painom dumi lang si Mama Lynn. Kumato mo yung sisi. Nakaw. Painom dumi, katakan mo si Kuya doy-doy. Kaya mangangan mo siupaw ha. Pagdala dito yakot. Magdala tag yakot. Nakaw. Dala mo yakot ba kay? Araw mo inom. Okay, araw di. Nakaw. Kaya tagaan ko ni mo si Kuya doy-doy dito. Ikaw. Ang yakot ingnon manimo nga kuan tagaan ng kanako doy kay ako ama ni doy tagaan ng kanako ha ina nga tagaan ng kanako daw ha sapatos ni kuya anday toraw toradong ay tarong kana long kana mo laga na gis ayo kay dili pa man mo larga ang motor kay walay gasolina. Ayay, nahutdan og gasolina. Na. Di naman na. Wanay gasolina. Agoy, walay gasolina di ay. Na. Nya dugay na mo magato sa NCC karon. Utaran na dala na skis. Yan na sabi ka itong ano yung buhok para magwapa ka gamit. Apan na gabi kayo lipstick ka? Yan na. Uy, katuko naman ka. Di lang ka mag-lipstick. Muban to no? Oh. Buka balas sa baba to. Iyak ano may.
tara ini huwi kila ko boto. Ah. Ano yung tangkal? Bot, tara bot. Oh. Ah. Ang tangkal? Sabi din mo dyan kung ako, no? Okay, ready? Get set, go! Okay, Panaayon ni Mama o explain. Okay, mga anak, inani mo muna, kami na. Okay, balik ka lang kasi ulit. Daling araw ko mga kaon.
Lydia. Okay. Okay. Samtang galingkod mo diha nay, nawa ang dagong ug ang akong hilo. Okay, sulit karayong contest. So, kinsay makasulod o kinsay mahunay na kung ganti. Pero akong problema, nawala ang akong dagong ug hilo. Ako sa pangitawon sa balay. Ako balay, pwede na ba yung layuan? Muna, ulat-ulat sa mo. Samtang nag-ulat mo, isa pa na akong masugo dito, Michelle. Paki-check lang ko sa sala na mo. Naikisulod og silupate sa, basta silupate nga naay sa kapad na hilo, ay sa kapad na dagong, naapoy hilo. Okay. Naginahanglan ko buhat at Elizabeth, nagagi sila o dagong. Okay, mo na ang mga pagtikay mga mata sa atong mga senior citizen. Okay. Pwede mo gamit o okay. Pagdaanin mo sila o duha ka dagong. Kaya sila na yung mag-divide sa hilo. Ang kansyahos, masipag-unsay. Masing maggamit o microscope, pwede gapon. Distribute sa televet sa dagong o sa hilo. Sa ang nakabalo, mo raise lang sa ilang kamot. Ayaw na mong dagan. Okay, name that you number 1. Okay, Lynn. Teresa Lasay. Teresa Saina.
Delikado. Pahingo nila tayo sige. Okay, para sa senior citizen. Okay. First prize, second prize sa Dilbert. Okay, para sa atong senior citizen, ay first prize na. Okay, senior citizen number 1, Sister Lydia. Second prize, Nanay Premian. After 20% discount. Okay, the third, isa to. Isa to, third. Consolation out there. Okay, right? Okay, isa. Nanay Corazon. Okay, si Nanay. Okay. Doon na muna, doon. Doon. Okay, ang dapat ng cellphone for another 100 peso. Prepaid loan from Globe. Okay, ready? Cellphone ready? Okay. Asa sa Bible makita ang walay kalainan ang dato ug kabus kay ang Ginoo man ang nagbuhat kanila. Sinabi na ako ng mga Walay kalainan ang dato ug kabus kay ang Ginoo man ang nagbuhat kanila. Letter A, Proverbs 21:2. Letter B, Proverbs 22:3. Letter C, Proverbs 22:2. Go! Okay, ayun na mong doon ha, kaya ang uban tayo dili nakakita. Okay, just type DIDI space
ako ha? Okay. So, walay microphone. Gamit ba tayo microphone para sa answer? Dili, no? Dili tayo gamit kay basi o mali ko sa isa niya. May usabon na ko sa kagrupo. Okay. Tama, okay. Dahil na, tama na. Okay. So, wala na tayo. Final next song. Final. Okay, kabalo ko mga hawak na kayo mo. Kailangan tarungan ang linya. Ayaw mo dikit sa isa ka grupo. Ayaw na yung gamay. Para may makadungog. Ayaw ninyo balugay yung silingan. Ha? Okay, kaya dili na nakabot sa likod. Okay, tama o bantay. Okay. Okay,
Group A. 3-3. Okay. Out na ang Group C. Oh, paano mo si Kyle? Break tayo. Kuan man si Kyle dito. Pabalas kasi pa. Okay. Tara, banda. So, Group C. Salamat sa Group C. Okay. Tignan mo ang time. 3 versus 3. Okay. Sayun na yung kaayos. Sayun na May yung panatulog sa kasabalay ba? Hindi ko daan sa itong tabaunan kuya bubo. Okay. Ano wala pinagtulang na naikuan kindi, premyo. Mang kaning apil, ug dagan. Uban ka sisi? Ah. Kaya hindi kita yung la. Oh, kay gisipon pa man og iubo. Masip mo. Bakit ka mo tubagin? Lain man lawas. Wa ba na maayo na ikis? Sa naligo. Oh. Uban na po. Kayo ka? Kayo ka si Sisi? Palit na pagka-ice cream nito. Ayaw Ay yung kaon dili. ka na. Ipatungab na siya Pepsi kani ko ayo sa painom kay. Ayo ko na to presyo kay ko sa pulis niyo ko presyo. May po si Casey ba no? Pagpuyo kay makuan si Lolo. Oh. Ah, hindi po mi si Alin dito. Kaya naapoy ilahang ban dito. Eh, Live ban, gikas Davao. Isa sir. Gikas sa kuan, Landani Kano. Dali ka mag-Casey. sige na. Hindi pa po especially sa mga lalaki. Kaya tamahan ko.
Hallelujah. Let the heavens rejoice and the earth be glad. Amen? Magandalipan na niya sa Ginoo igsoon. Hallelujah. Praise. Gaetano, o bilis ka karon na himo. Akong ibalik niya kanimo kung ang talang Panginoon. Amen o Amen. Palakpakan natin ang mga Diyos. Salamat sa inyo. Amen. Okay. What will be the next? Offering. Maghimo tao, di man kumplito ang atong kalimbaw sa itong offering. Yung dugo ni Abraham, kauban niya si Isaac, yang giingat ang iyang mga kauban siya kalisabuti sa Moria kay Musika kami. Iyang offering si Isaac. Hinamdamo niya itong mga wise men sa Matthew. Pagkakita nila sa bituon, na mga ilhanan na dito na tao ang manluluwas, diadto ang mga wise men.
sa luyo, wa pa mabrihe. Wala daw sulod. Okay, hinay-hinay na tayo ang sinig. Ako nang hinay-hinay ang sinig. Okay, mga pamatanon. Okay, ato na ipagsunod sa karton. Ipuso na nato ni ang mga bangko ato na isapaw. Di apay lang sulis na yun. Ransandi. Tagay silin. Pagdalagwan. Suglalan doon sulit. Pagdalag. Okay, ato na isapaw-sapaw mga bangko. Wawawi. Last. Saya doy. Pagbalik na ngayon saya.
duha, bungitan na. Uuwi lang, Nay! At sa Mindanao, sa Sundang Mundo, Baka kasama nyo magbibigay saya sa bawat isa at maghahatid ng kakaibang hidaya. Kadugong kababayan at kapamilya sa bawat sulok ng mundo. Si Anli, ma. Hoy! Di, kami tali, unya na tulog eh. Kau sedang. Action! Asa gwapo? Kani, ah! Sama na? Gwapo dili? Imo anak dili? Daw, ba? Ayaw kang ati Kuya Kyle, ni. Kuya Kyle? Suon nga Kyle. Ayaw ba? Kuya Kyle. Kuya Kyle, kuya. Mangon ba ni mo kiss? Makati mo na sa mga. Man, masigo ko sa Kuya Kyle. Kyle. Hoy! Mapapilit sa steno. Ang sarap. Suda na sa bagong house. Napisilip ko. Pa, maaya pa ni Makay. Ano natin si Kyle?
Hmm?